Thank you, TP Mike, and to everyone who's here in this call. Magandang hapon po sa inyo lahat. To my dear governors, Governor Odi, Governor Lisa, and Governor Joyce, magandang hapon sa inyo. DCC Boy Cow, magandang araw sa iyo. At sa iyo, DRR, Ryan, napakasipag mo. Kahit nasa Interact na, nandito ka pa rin tumutulong. So thank you, thank you. Let me first thank all the transformational presidents who hosted this event for really supporting our interactors, kasi I am a true believer of youth service of the new generation, and I'm given this opportunity to talk to my fellow interactors. No, maraming salamat for having me. And mula kahapon hanggang kanina, we are talking about the Rotary International's mission and core values. No, sinasabi dito that we provide service to others, promote integrity and advance world understanding, goodwill, and peace through our fellowship and business professionals and community leaders. Rotary International strategic core values include service, fellowship, diversity, integrity, and leadership. Ngayong araw na ito, I was tasked to talk about one of these core values, and that is integrity. Kanina I was listening to CP Siriaco, and sobra talagang dami ko natutunan sa kanya. I've been a fan of this guy, lalo ng kanyang mga talks on leadership, and sana lahat ng natutunan natin sa kanya ay ma-integrate din natin talaga sa ating buhay bilang mga interactors or young people of this society. Integrity is something that is related to being honest and showing consistent adherence to a strong moral and ethical principles and values. Anong ibig sabihin nito? Kapag ang tao ay may integridad, ibig sabihin buo ang kanyang loob, buo ang kanyang paninindigan. And this afternoon, I am here to talk to you, my dear interactors, not just as a Rotarian or a Rotaractor or a former interactor, but I will talk to you as a teacher, as a friend, no, as a vlogger, kaya mag-subscribe na kayo mamaya, no, and my experience will be the best siguro example that I can share to you. Kasi feeling ko, before you can become a good leader, an effective leader, no, it is important that your integrity is intact, yung iyong pagkatao ay buo, at magsisimula lahat yan sa yung sarili at mga personal na mga experiences. So let me share to you a little story about myself. No, kuha na kayo ng panyo kasi pang MMK ang kwentuhan natin ngayong hapon na ito. It all started with this cute picture of this little boy born in Tondo, Manila. No, taga-Tayuman yan. Meron siyang kapatid na si Grace, na nagtatrabaho ngayon sa bangko, and dalawa lang silang magkapatid. Pero they grew up knowing somebody na tinatawag nilang nanay. But after several years, they realized or they learned na yung nanay na kinagisnan nila ay hindi pala talaga nila nanay. Pero tong malaking bata na to, na si Chok and Cabo, ay inilagaan ng kanyang tatay at ng kinilala niyang nanay na parang sabi niya, oh sige, buo ng pamilya ko, okay naman ako. But then, aside from the family na kinagisnan niya, meron pang ilang mga nanay na nag-alaga sa kanya. Si Nanay Floreng, who's now sick, so let's pray for her na sana gumaling na siya. At yung kanyang 4 na mga anak na nagsilbing mama, mami, no, mama at mama ko sa buhay. Ito ang mga babaeng naka-impluwensya kung sino ako ngayon. So I studied in Tayuman sa paaralan ng Rizal, doon sa malapit sa Pretil. So yung classroom ko is tabi ng malaking ilog between Rizal and yung Pretil, at doon yata ako natutong mag-swimming, mga kaibigan. When I was a little boy, hindi pa ganito kalaki, marami na akong mga experiences na pinagdaanan. Umabot sa punto nagtitinda ako ng mga kalamay, doon sa Tayuman, hanggang Bangbang, inaabot ko yan. No, nakikipaglaro ako sa mga barkada ko sa release ng trend doon sa may Tayuman. And then, when I was in grade 5, pinatigil ako ng pag-aaral dahil nagkaroon ako ng sakit, nagkaroon ako ng tuberculosis. Dahil walang kakayahan ang tatay kong ipagamot ako because my mom, yung alam kong nanay ko ay namatay when I was 9 years old. Etong tatay ko, sabi niya, hindi kita kayang ipagamot, wala akong pera, so kailangan mong tumigil sa pag-aaral, gagawa natin ng paraan yan. And he decided to put me in an institution known as the Missionaries of Charity, Home of Joy for the Sick Children. Pagpasok ko dito, sabi ko, oh my goodness, paano ako mabubuhay sa lugar na to na puro mga batang pinapaampon at batang may sakit ang kasama ko? Paano yan? So, to cut the story short,
in this institution, doon ko unang na-realize yung value ng buhay ng tao. Doon ko unang na-appreciate yung mga blessings na dumarating sa buhay ko. And after 1.5 years, I was sent back to school, no, at inulit ko ang grade 5, kaya naman nag-first honor ako. Kahit siguro sino sa inyo umulit ng pag-aaral, malamang mag-first honor kayo. So I was the tallest in class, at pakiramdam ko noon, nabubuli ako kasi parang, alam mo yon, yung may balahibo na yung legs mo, yung mga klase mo, baby pa. Parang ganon. So, nung mga time na to, when I repeated grade 5, sabi ko, dapat makabawi talaga ako ng bonggang-bongga sa buhay. Kailangan ko mag-aral mabuti. Kailangan ko makagraduate, no? Sa elementary ng cute na ganyan dapat ang itsura. Pero noong mga time na yun, growing up in Tondo, in Tayuman, talagang bisyo ko talaga yung pag-swimming sa baha, no? At sabi ko, ito na yata magiging buhay ko, talagang tatanda na ako dito sa Tondo. And yung mga kapitbahay namin sa Tayuman are saying na, naku, walang mangyayari dyan kay Chok, walang mangyayari dyan kay Melchor, no? Ano, sabi niya ganon, ano mangyayari dyan? Magiging pedicab driver na lang yan. Okay? Ang gwapo ko naman pedicab driver, parang hindi bagay, no? Pero no mga panahon na yon, sobrang active din ako, though hindi ko picture yung next na makikita nyo. Umiikot ako sa Tondo, umaabot kami hanggang Bulacan para sumali sa mga singing contest. Huwag nyo akong hinga ng sample, puntahan nyo yung YouTube ko para makita nyo. So, no mga panahon na yan, pinakilala ko sa isang social worker and nakilala ko si Charles Gorison, isang French na misyonaryo na tumulong sa akin para makapagtapos ako ng pag-aaral. And then, when I was in high school, akala ko kasi hindi na ako makapag-high school talaga eh. Pero nung pinasok niya ako sa high school, doon ko nakilala yung Interact. And shout out kila Donita, kila Missy, kila Micah, kila Patricia, at kila Daryl, at yung hindi ko pa nabanggit na mga pangalan, na mga interactors from Jose Abad Santos High School. This is our old school in Binondo na ngayon ay 168 na, Lucky Chinatown na. Okay? And when I was studying in this school, Interact played a very important role in my life. No, ang Interact ang nagbibigay sa akin ng school supplies. Interact Club ako ng sponsored by the Rotary Club of Chinatown. So shout out sa Chinatown Rotary Club. Thank you for helping me while studying in high school. And then dito ko din na-explore yung aking leadership skills. I was the president of the council nung third year. Tapos naging CAT officer din ako. And sabi ko nga parang ang ganda lang kasi dati when I was an interactor, ang pakiramdam ko lang noon is aaten lang ako sa mga Jujian conference, sasama ako sa alay lakad, makikikain ako pag may kainan. Akala ko ganun lang. Pero lo and behold, lahat ng na-experience ko nung high school, nung nakagraduate ako ng high school, lahat ng na-experience ko doon talagang nakatulong sa akin to become the person that I am today. At kung makikita niyo yung class picture ko noong 1994 na wala pa kayong lahat, malamang kaedad ko yung mga magulang ninyo, lagi akong katabi ng teacher ko. Bakit? Dahil sip-sip ba ako? Hindi. Because I was always the class president of our class. Okay? And yung babaeng nandito sa taas ko, nakikita niyo itong babae na to, tinuturo ko ngayon. Ang babaeng yan, tinuloy-tuloy ko na, niligawan ko yan, at ginawa ko na yung best friend ko. Okay? And itong babaeng ito ang nagturo sa akin to really focus on my goals. Turuan ako na talagang magpursige sa buhay. Ayan ang ate ko, ang tatay ko, ang aking girlfriend nung panahon na yon, at ako na nakatakin pa. Saan kayo dyan? Okay, ito yung bahay namin sa Tondo. So, my father, to cut the story short, my father died few months after kong makakuha ng trabaho. Kasi sabi niya noon, Melchor, makatapos ka lang ng trabaho, makatapos ka lang ng pag-aaral, magkatrabaho ka lang, pwede na akong mamatay. At tinotoo nga ng lolo nyo. So after getting my degree in education sa City College of Manila, kung saan ako ay active din na miyembro ng teatro, nandiyan sa baba, kahit nung high school pa ako, nagtateatro na din ako, na talagang sabi ko, di sige, wala na tatay ko, kami lang ate ko, magtatrabaho na ako as a teacher. Pero sabi ko, may mga pangarap pa ako. Since I was a kid, as I mentioned earlier, mahilig talaga akong kumanta. So noong 2006, sumali ko sa Philippine Idol, pero syempre hindi ka natanggap. No, pag-audition ako, pero hindi ako natanggap. Sabi ko, baka talagang kailangan ko na mag-teacher. At noong mga panahon na yon, I already married my high school sweetheart, my best friend, Princess in Cabo, happens to be a
Rotarian also, nakakausapin ng mga interactors ng Carmona tomorrow, so magkita-kita kayo ni Madam Princess. And sabi ko, mukhang okay na yung buhay ko. No, teacher na ako, may maganda na akong asawa, maayos na pamumuhay kumpara sa kinagisnan ko. Pero sabi ko, lahat ng natutunan ko sa Rotary, no, bilang interactor, tapos naging Rotaractor ako, at ngayon na Rotarian na ako, lahat ng natutunan ko as a person in life and in my profession as a teacher, lahat yung dala-dala ko hanggang classroom. I teach in an all-boys school kung saan ganyan kagwapo ang mga teachers at ganito kagwapo ang aming eskwelahan at ganyan kagwapo ang mga estudyante, kamukhang kamukha ng teacher. Sa school namin, lagi namin pinag-uusapan kung paano ba namin imo-mold yung aming mga mag-aaral to become better citizens of this country. And by the way, kung hindi ko pa nasabi sa inyo, I am a social studies teacher. Kaya advocate talaga ako ng leadership, advocate ako ng community service, and especially empowering the youth. Kaya nga, if you go and visit my YouTube channel, you will see me going around the country to talk to young people para ma-inspire talaga sila. Sa school namin, ang tinuturo namin sa mga bata is for them to become men of integrity. Pero mamaya natin pag-uusapan yan. Lahat ng tinuturo ko sa eskwelahan, dala ko hanggang community tuwing ako ay gumagawa ng mga proyekto kasama ng mga happy Rotarians from the Rotary Club of Metro Escolta, ang aking mga dating Rotaractors na kasama sa Manila Metro. Lahat ng yan, dala-dala ko. Anong gusto kong ituro sa inyo, sabihin sa inyo? Kung ano kayo, yun ang dala nyo hanggang pagtanda ninyo. So might as well start young. Subukan yung buuin ang inyong mga sarili, get all the experiences, kapag nagkamali, bumangon, matuto, at gawing mabuti ang pamumuhay by making yourself available sa pagsisilbi sa kapwa. Kaya yung mga interactors natin, I'm very happy that you're here, and I hope na yung 64 na taong nandito, interactor man or Rotaractor or Rotarian, sana you pass along the message. And to those people who are watching on Facebook, nasa Facebook Live natin, please share the video of our Interact page para nang sa gayon maraming makarinig sa mga mensahe ng mga tinuturo natin sa conference na ito or sa assembly na ito. So, going back to my love for service in the community, aside from doing Rotary and Rotaract and, going around the country to do all this, I happen to create a film also in 2009 with Cesar Apolinario, the late Cesar Apolinario from GMA7, at nanalo to na Best Picture noong 2009. At ang bidang artista, si Barbie Fortesa. So sa mga batang nandito, hahanapin daw mamaya nila Kuya Ryan yung face of the day. Malay nyo, kayong susunod na bida sa susunod kong pelikula. Total horror yun, di ba? Okay. Now, itong pelikula na to ay isang matapang na pelikula kasi nung time na pinilabas kami, ang kalaban namin yung Avatar. Imaginein mo yun. So, ang kapal ng mukha namin at ang lakas ng loob namin, pero sabi ko, buo yung paniniwala ko sa pelikula. And yun nga ang nangyari. Hindi masyadong kumita, pero sigurado ko maraming tao ang naka-appreciate ng lessons na yan. Now, let's talk about my Rotary journey. You've seen my life since I was a little boy from Tondo. And never have I imagined my life na magiging maayos at magiging maganda katulad nito kung hindi dahil sa experiences na binigay sa akin ng tatay ko, ng mga nanay ko, ng mga teachers ko, no, si Ma'am Harangote sa Abad Santos, si Miss Pizarro at iba pang mga teachers ko doon. At sabi ko sa inyo, kung kayo ay magsisimula ng maaga ngayon, you will be able to achieve a lot of things in life. Sino bang makaka-imagine ang dating interactor from the Josebad Santos High School will be able to sit together with the RI presidents, to talk to young leaders from all over the world, to represent the country, to elevate Rotaract, and now to help Interact grow more as an organization. Kaya nga, pag mupunta ako sa RI office, pag tinatanong ko about the Interact, hindi ko masyadong makwento kung anong ginagawa natin because to be honest, to all the Rotarians who are here, there are a lot of things that we need to do to our Interact. And to the incoming governors, sana po I am, volunteering now. If you want to give me an assignment to work for Interact, for our district, you just let me know. Tapos na po tayo sa Rotaract, feeling ko okay na ako sa Rotaract. Let's help our interactors to be elevated and to be there in the international scene kasi marami mga kabataan natin ang pwede nating ilabas at ipagmalaki talaga. So, to cut the story short, kapag pumunta kayo sa YouTube channel ko, you'll be seeing a lot of my stories kung anong ginagawa ko sa buhay, kung saan ako pumupunta, kung ano ang mga advocacies ko.
Ang tanong dito ngayon, may interactors, ano ang inyong kwento? Start plotting your story. Paano nyo gustong maalala? Ano ang gusto nyo ma-contribute in the future? I want you to begin with an end in mind. Ano ang gusto nyo maging future ninyo? Ako, ang ultimate dream ko noon, maging artista at sikat na singer eh. Kaya lang may Eric Santos na. So pag pumasok pa ako, baka mawalan siya ng career. Pag nag-artista ako, pag naging actor ako, kawawa naman si John Lloyd Cruz. So wag na lang din. So I'll stay as a teacher, as a Rotarian, and feeling ko dito palang superstar na ako. So okay na yon. Now, going back, pag ako ay nagtuturo ngayon or nagdi-discuss sa inyo, I want you to always think of your own story, okay? Kasi being a teacher for more than 20 years, nakita ko talaga yung evolution ng iba't ibang generation of students. And ngayon ang tanong ko is, who are the Generation Z? Kayo yun. This is a picture of one of my talks with mga 200 students from Nueva Ecija. And nakakatuwang isipin na kapag narinig ko yung mga kwento ng mga kabataan, talagang kakaiba din kumpara sa time ko. No? At lalong kumpara sa time ng mas nakakatanda pa sa atin. Pero paano niyo ba ilalarawan ng inyong generation? So ganito ang gawin natin. Para mas madali, choose the chat box, okay? Choose the chat box and type your answers. How will you describe your generation in one word? Sige nga, tignan natin. How will you describe your generation? Let's go. Tignan natin. I-type niyo yung mga sagot ninyo. So para tayo nasa classroom, alam ko nag-online class kayo, sanay sa unique ang inyong generation, sabi ni ni Albert. Ako Uniqlo. Hindi, joke lang. So unique yung inyong generation. Mature na ba yung generation ninyo? Sige, gusto ko yung mga sagot na yan. Ano pa? Masaya, open. When you say open, are you talking about being ano ba yun? Open-minded, pang networking, gano'n. Kasi may mga estudyante ngayon, nagpa-power na din. Ano pa? Sige, I want to see more answers. Napakaraming interactors dito, so I'm waiting for your answers. So pag sinabi mong equal, meaning pantay-pantay kayo sa society bilang mga kabataan, ganun ba? Okay, sige, ano pa? Creative, I like that. It's one of the 21st century skills that you need to develop. Understanding sa mga nangyayari sa paligid siguro, sa kapwa, etc. So, ayan ang inyong mga pagtingin sa inyong generation. But I will describe to you your generation, curious daw, based on a research, okay? Ano daw klaseng mga generation ang generation natin ngayon? Now, look at my next slide. Ayan. Kids don't care. Yan daw ang basic description ng generation ninyo. So mamaya pag-uusapan natin kung tama ba tong assumption na to o hindi. Pero yung generation nyo daw, yung alam mo yung pag nasa bahay kayo or katapos ng online class ninyo, pag hawak nyo na yung mga cellphone nyo, na wala na kayo ibang gustong gawin, kundi kalkalin yan, TikTok, selfie. Pag nag-selfie pa kayo mga 48 times bago nyo ma-realize kung ano yung pinakamagandang picture ninyo. Pero pag tinignan mo, score mo, pare-pareho lang naman, nagbago lang yung angulo ng kilay, parang ganon. Tapos, pag tinatawag kayo ng nanay ninyo para utusan, ano mga sagot nyo? Mamaya na. Teka lang, wait lang. Oo, teka lang. Wait. So magagalit ka pa pag sinigawan ka ng nanay mo. Nakapitong tawag na siya, hindi ka pa tumatayo. Do you get the point? Ganyan daw yung generation ninyo. But one of the realities that I also saw, I also see as I teach high school boys, maraming mga kabataan ngayon ng antisocial, sad, and distant. Sinasabi nyo that you're creative, that you're open, pero marami sa inyo ang miyembro ng antisocial social club. Parang ganun. Na parang you tend to isolate yourself to the world. No, ang dali nating ma-depress, ang dali nating malungkot. I know that you're in the online system. I do understand your situation because I am a teacher at nakikita ko yung pinagdadaanan ninyong lahat. Pero bakit parang ang layo ninyo sa adult? Bakit hindi kayo nagko-consult sa mga mas matatanda sa inyo? Bakit sinasarili niyo yung mga problema ninyo? Yan ang ilan sa mga pag-uusapan natin mamaya, okay? Again, I want to remind everyone that our topic is all about integrity. At kung bakit to related sa sinasabi ko ngayon, tignan natin sa mga susunod na part ng ating pagtatalakay ng ating topic ngayong hapon na ito. Sabi nila sa research, lumalaki daw ang mga kabataan ng walang pakialam. Do you agree? Wala nga ba kayong pakialam? Ang tanging pakialam nyo lamang ba ay sarili? May magazine na nilabas, so ang Time Magazine, ang title, The Me, Me, Me Generation. Yun daw generation nyo is all about me.
Me, myself, and I. Wala daw kayong pakialam. Halimbawa, kapag pumupunta kayo sa fast food at kumakain kayo nung normal pa ang lahat ng ito, hindi kayo nagliligpit ng kinanan nyo. Pero pag nasa bahay kayo, pag sinabi ng nanay mo, ligpit mo yung kinanan mo. Di ba ganon? Pero pag nasa ibang lugar tayo, pag nasa jeep tayo, ang ingay natin. No? Pag nag-jeep ako noon, pag sumasakay ako ng jeep, na ano yung tenga ko, siguro matanda na rin ako, pero naiinis ako if I see young people in their uniform talking so loud in the jeepney, tas ang malupit niyan, nagmumurahan pa yung mga yan. Ha, maka. No, ganun sila magkwentuhan. In between phrases, kailangan may mura. Hindi ko alam kung bakit. Okay? So ganun. And I'm not saying na lahat ng kabataan ganun. No? Exceptional ang mga interactors kasi mababait kayo, tama ba ako? Pero ang sinasabi ko is there are a lot of students or young people right now na walang pakialam. Dahil meron kayong kultura or tayo in general na Pilipino na tapat ko, linis ko, wala akong pakialam sa inyo basta yung akin maayos. Gets? Sa classroom, nung nag-aaral pa kayo sa loob ng classroom at sinabi ni teacher, okay class, pick up the piece of paper. Anong unang gagawin ninyo? Itutulak nyo yung kalat na nasa harapan nyo doon sa nasa harapan ninyo kaklase or sa gilid. Sabi mo, hindi akin yan, ikaw nagkalat yan. Do you get the point? Ngayon, let's try to do a little exercise, okay? So, makikita kayo lahat sa Facebook, so galingan ninyo. So, maglalaro tayo ng kaunti. So, I will be placing my hand like this at i-imagine ninyo, Kuya Ryan at mga Rotarians, kung gusto niyo sumali, pwede din. Bantayan niyo itong mga interactors na to. Ha. Sandali lang, ilalabas ko lang yung screen kung saan ko kayo makikita. So, nakaganyan yung kamay ko ngayon, tama? I-imagine ninyo na yung aking mga daliri ay may strings, okay? Na nakadikit sa mga mukha ninyo. So kung paano ko gagalawin yung mukha ko, tama yan, Nika, natatawa ka na, no? Pag ginanong ko yung kamay ko, dapat yung mukha nyo gagalaw din. Yung mga interactor from Abad Santos, pressure to, tulungan yung si Kuya Chok. Pag hindi, lagot kayo sa akin. So sumuki sa advisor nyo. Okay, sige. Subukan natin to. Laglaro lang tayo. Ready? 1, 2, 3, and go. Hinihilak ko, papalapit sa camera, zoom in, zoom out. Okay, tingnan nga natin kung sumusunod sila. Kakanan kong ganon. Kakaliwa kong ganon. Ang hindi sumunod, magiging kamukha yung nasa tabi niya. Tapos, lalamutakin ko yung mukha, so dapat magme-make face. Parang dalagang Pilipina. Ganon. Pakabila naman. Nakikita niyo yung mukha ng mga kasamahan nyo. Zoom out ulit. Zoom out pa more. Zoom in pa more. Zoom in pa more, singlapit sa mata ni Derek Monasterio kanina. Nasabi ng isa, Direk Monasterio. Ginawa pang direktor yung artista. Okay, sige. Maraming salamat for following. Uto-uto talagang mga kabataan ngayon. At mga Rotarian din, si TP Patrick pumapalakpak pa. Sige. Okay. Yung ginawa nating simple exercise na yan proves kung ano yung klaseng impluensya ang pwede natin magawa sa kapwa natin. Be it on the physical setup and the online setup, lahat ng lumalabas sa bibig natin ay nakaka-impluensya ng iba. And talking about influences, papakilala ko sa inyo mga barkada ko nung high school. Okay? Ito yung tropang tropang Kimpi. Ang nakakabikon sa mga barkada ko noon, lahat sila Kimpi, ako lang ang kulot. Okay? And ang laki talaga ng impluwensya nila sa buhay ko nung high school dahil pag sinabi nilang, tara, overnight tayo sa bahay ni Raymond. Overnight kami. Tara, mag-inuman tayo sa bahay nila Ryan. Iinom kami. High school to kaya wag tutularan. Nakamamatay. Okay? So, lahat ng yan, noong mga panahon na yun, nag-e-experiment pa talaga ako kasi parang feeling ko, I need to blend in. Ang laking pressure na sa high school kung saan ang lahat ng estudyante ganyan ang buhok sa Abad Santos, ako lang yung natatanging kulot at mukhang posporo. Ang naisip ko nung tumanda na ako, at least medyo angat sa iba. Okay? Unique ako nung time na yun, parang generation yung ngayon. But I realized na yung impluensya pala ng mga kaibigan, ibang klase. Nung nag-reunion kami some years ago, eto na kami ngayon. Mas mataba na sa akin si Vincent, no? Mas gwapo na ako sa kanila. The joke. Kapal na mukha, no? Pero, you know what? Ito mga kaibigan ko, nakaibigan ko pa rin ngayon, hindi na kami masyado nakikita. Pero pag nakikita kami, ang lagi kwentuhan namin ay yung
time nung high school kami, pero hindi namin napagkukwentuhan yung time na ngayon na matatanda na kami at may mga pamilya na kami at may mga asawa na kami. But I realized that peer pressure is real. Yung integridad ng isang tao ay nababale or naiimpluwensyahan dahil sa issue ng peer pressure, especially during your time, no, as young people of this society. Pero paano ba tayo makakawala sa peer pressure? Ano ba yung mga dapat nating gawin? Kailan ba sasabihin na yung kaibigan mo ay mali na or tama na? Okay? Ganito lang, konting mga tips, okay? Listen to your gut. Pag naramdaman mo na parang ang sakit sa sikmura at hindi ka komportable sa sinabi ng kaibigan mo na gawin natin to, wag mo nang gawin. Okay? Pag naramdaman mo na off, na parang hindi ko yata kayang gawin yun, wag mo nang pilitin dahil uso lang siya. Pag sinabi ng mga barkada mong magpakulay tayo ng buhok katulad ng mga Koreana, wag nang sumunod kung si tingin mo hindi babagay sa kulay ng kutis mo dahil magmumukha kang mais. You get the point? You plan possible pressure situation. Pag nakikita mong yung mga kaibigan mo may balak at nakikita mong may mali na, isip ka na ng paraan kung paano ka makakawala dito. Okay? Mag-isip ka din ng mga bailout code or phrase that you can use with your parents without losing face with your peers. Gumawa ka na ng dahilan. Pwede kang umiwas. May choice ka. Parang leadership na sinasabi kanina ng Sir Raymond. Leadership is a choice. Peer pressure is also a choice. It's you. No? Ikaw magkocontrol niyan. And always be comfortable and learn how to say no. You are a yes generation. Pag sinabi niyang mag-TikTok ka din. Pag sinabi niyang, subukan mo to, susubukan mo din. Pag hindi ka komportable at alam mo papasama ka, say no. Hang out with people who feel the same way you do. Kaya nga may Interact Club eh. No, dahil yung mga kabataan na nandito, ang pinaniniwalaan nila is gusto kong maging mabuting mag-aaral, gusto kong maging mabuting tao because I want to help others. So take advantage of that opportunity given to you by Rotary. Okay? At kung yung sitwasyon ay tingin mo delikado na, don't hesitate to get an adult's help. Tawagin mo si Kuya Ryan, tawagin mo yung mga Rotarians mo kapag tingin mo meron kang kailangan na advice. Pero your generation do not care. You do not listen to your parents. Yan daw ang issue ngayon. Napakalaking problema ng communication sa atin. And I think with this online setup, parang dapat natin pag-usapan on how we can communicate well. Paano ba natin masasabi if we are experiencing some mental health issues, if we are feeling that anxiety, that depression, sino ba yung mga dapat nating kausapin? Lahat ng ito, my dear interactors, will play a very crucial role in your future. This year, at sa mga susunod na mga taon, kung kailan man tayo makakalabas, kasi sabi ni Kim Chiu, bawal lumabas. Okay? Kapag nakalabas na tayo at nakabalik na tayo sa normal na pamumuhay natin, are you ready to face all these challenges? Are you ready for your future? Yung bang sabi ko kanina, begin with an end in mind. Yung bang end goal mo ay buo? Yung bang end goal mo ay talagang kaya mong abutin? Are you ready for all this? Anong kailangan mo to be ready? You need to have integrity. Katulad ng binanggit ko, sa school namin, our goal is to create men of integrity na magsisilbi sa community. At para makuha nila yung idea of being men of integrity at magkaroon ng talagang integridad sa sarili, we teach them a lot of virtues and values. Sa school namin, meron kaming mga virtues like study, order, truthfulness, charity, generosity, faith, fortitude, self-discipline, cheerfulness, loyalty, and responsibility. Kahit ako, sa listahang ito, pili kayo ng 5. Alam nyo, ngayong taon, ang na-realize ko ay for me to focus on 5 virtues na susubukan kong gawin to intensify my faith, to be more generous, to be more responsible, to practice acts of charity and fortitude, yung hindi madaling pagsuko. Dahil naniniwala ko na ang end goal nito is, as a teacher, before I can make our students, my students, men of integrity, dapat ako bilang teacher, pinapractice ko yan. Dapat yung mga virtues na tinuturo ko ay pina-apply ko din sa sarili ko. So yung virtues, parang very much related or synonymous to values. So dapat, as leaders, if you really want to have that integrity as an individual, bago ka makapag-serve sa komunidad mo bilang leader ng Interact,
you need to define your personal core values. I'll be giving you 5 steps, okay, for you to develop your personal core values. And I want you to listen carefully. If you want to screenshot yung mga susunod na slides, do it and then tag me kung gusto niyo i-upload. Pero ano yung mga 5 steps na yan? Una, think about it now. Gusto ko ngayon, kung gusto niyo i-type dito yung sagot niyo, okay lang. Kung hindi naman, on a piece of paper, what have been your 3 greatest accomplishments in your life as a high school student, as a leader, for the Rotarians and Rotaractors who are here, sali din kayo. Ano yung 3 greatest accomplishments nyo sa buhay? Okay? I want you to list them down. Kung hindi may sulat, isipin, ano-ano nga ba yun? Okay? And then, sunod is, what have been your 3 greatest failures? Ano yung 3 bagay na ikinalungkot mo, na-depress ka, napiling mo para nag-fail ka as an individual? Isipin mo yan, isulat mo yan side by side. Okay? And then, kung titignan natin siya, yung next step, I want you to identify 3 or 4 brief sentences of advice you would give to yourself based upon these commonalities. Aralin mo yung accomplishment and failures, tignan mong mabuti, and then you self-evaluate. Mag-self-reflection ka. Ano kaya yung advice na pwede kong sabihin sa sarili ko? No? Na magbasa ka ulit ng magbasa ng libro. Parang ganun. Mag-exercise ka na para pumayat ka na. Yung mga ganun ba? Simple mga advice na minsan kailangan pang marinig sa iba, pero ang totoo, ang tunay na kakampi mo ay sarili mo. So, for those people, yung kahapon na talk ni Venus Ra about being not alone and, having people to help you, sa totoong buhay, at the end of every day, ang kakampi mo ay sarili mo, ang kalaban mo ay sarili mo. So, sa panahong ito, isipin mo, ano yung pwede kong i-advise sa sarili ko? Okay? And then, after mong isulat yan in brief sentences, try to reduce them to few words. Be specific. Kakain ako ng healthy. Matutulog ako ng maaga. Babawasan ko yung Facebook ko. Simple things like that. Or, halimbawa, I will not overindulge in food. Halimbawa, ganyan. Okay? Sige. So, sana naiisip niyo. And then, yung pang-5 tip, you need to test the value. Tignan mo, how consistent are you? Ito yung pinakamagandang part eh. After identifying your own value, yung pinapahalagaan mo bilang tao, okay? I-test mo yan. Subukan mo yung sarili mo. Tignan mo, how consistent are you in following these virtues or these values? Okay? Pero you have to remember, along the way, you will be experiencing a lot of, frustrations and failures, mabibwisit ka, walang internet, ang daming module na pinapapasa, yung teacher hindi marunong magturo, yung nanay ko, bunganga habang nagkaklase ko, lahat ng yan. Sisihin mo na din pati yung buhok mong patay. Okay? Sa madaling salita, lahat ng pinagdadaanan mo, lahat ng mga failures mo, ang bottom line again ay sarili mo. Hindi nanay mo nagbubunganga, hindi mabagal na internet, hindi madaming module, kundi sarili mo. Kaya nga, sa gitna ng lahat nito, my dear interactors, you don't quit. Okay? You what? Do it. Ulitin ko. You don't quit. Okay? You do it. Huwag yung reklamo ng reklamo, nyak-nyak ng nyak-nyak, hindi naman kumikilos. Ang baba ko sa module kasi hindi ka nag-aral. Do you get the point? Parang ako lang, taba-taba ko, hindi kasi nag-exercise. Parang ganun siya. But, the lesson here is, do not be afraid to fail. Marami sa mga kabataan ngayon ang natatakot na sumubok. Ayokong magkamali. Okay? Marami sa mga kabataan ngayon na ayoko ng ganito lang. No? Or nakukontento na ako na eto na lang ako, okay na yan. Saka yung fear of the unknown, hindi ko alam kung ano mangyayari, ba't ko ba yan gagawin at ba't ko ba yan susubukan. My dear interactors, integrity is the lesson for this talk. And I do hope you realize the value of this virtue. If you really want to serve the community, if you really want to be an effective leader, an efficient leader, kinakailangan buo ang sarili. Paano ka makakatulong sa iba kung hindi ka buo, kung pira-piraso yung sarili mo? Do you get the point? There's this parang tula na sinulat ni Juan X na kaibigan ko at sinasabi niya na paano ka makapagbibigay kung pira-piraso ang sarili, kailangan buo ka, no? And integrity is that thing na magbubuo sa iyo bilang tao. And remember, you cannot give what you don't have.
No, yung ang bait mo sa school, may mga ganyan, may mga estudyante na ang bait sa school, sa bahay, or vice versa. So sa madaling salita, buuin ang sarili. Lahat ng natutunan mula sa matatanda, sa experiences ninyo, pagsamasamahin ninyo, tignan ninyo, sino ba ako in the end? And with that, gusto ko magpasalamat sa inyong lahat. And I do hope that you follow me in all social media. Nandito ako sa Facebook hanggang TikTok, nandyan si ChockTalks. So maraming salamat sa inyong lahat at sana po ay marami kayo natutunan dahil ngayong araw na to gusto ko ring malaman kung ano ang inyong experience at kung may mga tanong kayo or mga comments tungkol sa aking talk, I am very much willing to hear all of this. Again, thank you everyone and thank you Rotary for doing this to our interactors. Maraming salamat and God bless you all. Thank you. Ayan. So, thank you, Kuya Chok, sa napakagandang talk about integrity. Ayan nga. So, tunay nga namang very bata talaga si Kuya Chok. Grabe, palapakan muli natin yung ating dalawang speakers na si Kuya Chok at si Peter Raymond Siriaco po. Ayan po. So, again, thank you, Kuya Chok, sa pag-share ng yung interact journey hanggang maging Rotaractor at ngayon ay isa na sa mga successful na tao na nakilala ko. Wow! Heart, Kuya Chok.